Idi kalman laeng. Programa ng kapakangigan, kadakitang tutuma pakasalitaan, tibiyag kinayat, akas lang napasamak laing idi kalman. Api ngamin nga ditay amuno anyat mapasamak itun bigat. Tapno dayta ko mga aldaw kat saan nga balil nga idilaing kalman. Pamagay mawisan na kayo nga agsurat, kan mga ipatulod ka nagiti pakasalitaan nyo tibiyag kinayat, ada yung tukulos malipatan. Anapasamak idi kalman laing. Kaya patulod jo, iti dahito yung programa, kat maibasa, da kita pakasalitaan nga pakaadawan iti adal, liwliwakan pagsarmingan tibiyag. Idi kalman laeng. Amalim yo amin sa pada papagayam. Manipod ito'y Nemers Entertainment Production Center, iti Nemers Studio. Masarakan iti Barangay 31, Talingaan, Sitio Lobot West, Lawag City, Ilocos Norte, Philippines. At duman nga sumangbay iti programa. Idi Kalman Live. Idi Kalman Line. Kaya ito pagkahim nyo, Mr. IKL. Idi Kalman Line, manong Nemi Ruiz. Kumapkablawa kitilembag nga malem. Kada kaya amin nga sa para pagkahim. Good afternoon, good evening, good morning. Aniyaman nga oras, kanal daw tayo nyo ita, kapkablawan ta kayo tinaragsak ng kay panagbibuya. Ayan, nagkidimadaman nga agbibuya ka na kami tangan nang i-share. Han nyo pwede i-share di program at please share this program. Intay nga ro din, rugyanen nga ibaso, tisurat ni Dani. Sagudahin nga ro tisurat ti pagkasalitaan ni Dani. Idi, kan man lai. Idi, kalman laeng manong Nemi, tagsuksukatak, tanagkapuak nga napan nag-duty, idi bangko nga paggruardyaak. Tamesak nga si Q manong Nemi. Nang rugiak, iti alas 6, iti agsapa, nagpatinggaak iti alas 6, iti sardam, simang pedak duribalay, alas 7, kat nakasukata kun manong Nemi. Nakauyosak nga nakasyort, hindi ay baga kanyak ni Nanang. Ay, Dani, nakasukat kan. Unang, kito may kadto, tas ikamal at umawat dito ipadigo ka na tayo ni Ising. Apo, mas asok ti kinapudot na sinigang nga anya na ito Ising. Sinigang nga kuha na. Ilek. Ama, orek lang na patilmon manong Nemi. Diyan baga ni Ising na sinigang nga ilek. Dari muharak nga rod manong Nemi nga nakauyo sa kanang-asyort. Idi tataliyawek kumit kita ni Ising kanyak napatilmun manong. Napatilmun nakita natin kinamatyok. Siya kamay sa nga sikyo manong Nemi nga may sa nga matyo. Ano kasta kano nga na kayo ng porme akit langak ti may sa nga kernel nga soldado. Wano kernel nga polis. Sa anak ba't kayo nga napudaw ngam kayo manggi kasla Richard Gomez ti ba nagkutkutis ko. Napatilmon ni Ising nga nakakita ti pamagik napatilmunak met idita matanawak manong Nemi ti umas asok nga sinigang nga ilek. O ganagyaman kami Ising. Ang bukang paboritong kami dito Dani. Nang ro na ulo. Datating nga natin kayat ko. Tenga, pagbibihayin tulad na nana. Hanggang umanay nga para kada kay amin. Umanay dahitan. Usorek, isopekit ti ka si Dami Ising balasan ko. Ano namin tili no to yung si Dae na ya? Ay lang gagabrawak ti alukon nga nagkakti bagas ti kamutig ken bagas ti abunga ti marunggay
Damat basit ko na bagnet na wala chicharon na. Ay, naimas bit gayam. Sika abalasan ko no. Iyakar ko na ito yan ta. Karga akmat iti inabraw kong alukon. Marunggay kang kamote. Alawan na. Ay, sika. Rin naman ako nada. Pumaraman ka. Bimita. Hindi ka rin, Dani Barok. Iso nga si ka Barok, Dani. Hagkagim imot. No adrate akid daw nga paramanam. Amuklatan no anyat kahit asawan manong name ni Nanang. Inabot noon na kadadamot kiti panagkras ko kiniising. Kat niising manong name padpadlaw na launay nga da panagayat na kanya. Samot kiti nga dakas nga tutupak da ito yung manong name kaputa. Amok ang virgin pa lang. Nasingpet nagagat manong name. Isisuda lang yun kinanang natin bibiyag at atyanggi na. When? So nga di malpasa ka mangan manong name. Agsapulak ti Candy, hanagagsik si Carillo, napanag iti tiyanggi. At dani ising, ay, Dani, Candy yung man. Candy wala si Carillo. Mamat na sana agsik si Carillo. Ito una iti panagkoparag krusonada kayong kadani, kapataon dakis nga bisyo no madingad bisyo. Apay karas na. Obvious ba? Dati ti Candy. Dati bayan na. Pamon may bayadan. Agrikip ako. Nangrikip ka? Nyo ore ko lang ng may kagumatang. Ano tamtam dagam? Loko ka. Amom sampit na sana ka nakabra. Kadigdigos ko. Apit may kajabalay ang kapinagdigos. Sampay. Liplipas ko nagluto itay. Sa kamnangan kininanang. Ninanang mo ngay. Pampanaw na. Napanan na. Napanakidungaw. Ayaw na ya. Kaya may mesa ka nga ron, Uwan, sana ka mabuta. Tulong nga ka nga ron nga agseran ti tiyanggiyo. Alaman nga ron. Opo, kaya muom ti banglo na manong. Baglaki din na nagtutbrasa kita kalpasang hananganan. Banglo sangaw ko manong name na naroon kita ka mulmulmulak ti Candy. Sana ka shortak lang, awan ti bado. Nakasaran. Sumuray ka kundi taon. Baka kahit mo nagkape. Liplipas ko na nga ni. Anong harap ti masapul mo? Sika. Ala, Dani, di ka agang angawakas ta. Baka mayatak. Do you love me? Sing? Obvious ba? Sana ka kaya? Man kayat ka. Awanin sa pulak peking ka. Naimas tilutom, naimas kalagid di. Nasumra ka nga ro dahil. Manong name pagsarak mi ti uneg. Arig na sampay nga nakarikap ti Baindor. Idi taro sib-sibo ko ni Suna ginamatak. Manong name nagsumbangin na pingping nakalpasan na. Kastaw na iti panangamal ko, panangnut-nut kadag iti bibig. Ala, Dani. Ising, nagimas na kiti bibig mo. Lok sa gawisip iti loko. Nang roon na dahil tumarokong mo. Kinunak ba ng name kin sa lagsag konti imak idibado na. Dani. Ala, nagbarat at akulap mo, Dani. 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 Inuksub kon manun nemi ti arwaten na kitastaw na yung titatapan nagtangsit manun nemi di kiti duaman sanas na. Manun nemi sinakroy ko isuna kit kabayatan na saksakroy kumkumpet kadigit kumkumpet isuna ti tangid ko kit kabayatan di ita amalak ti baruk amalak di kiti lips. Pangipanam kanya saan ito yan ti silad mo di ita nakalukahan. Insarak kon manong name iti silid na inkugtar ko nga in rekap tirida sa ko inlak manong name sa ko impayda ni Suna iti kama. Inuksod kon manong name iti short na kalagramo miten ti pantina manong name iti nagruko bakon manong name iti nagbaitan digiti lupo na Dani. Opo. Nagimas nakasabsaburan manong sinepsepak.
narasa iti kapanagan, nagmayat, naglinis, nagdalus. Dani, dani. Ken kaputa sampay na lokatan manong name iti kuweba, siyempre, han nga nasabur. At dama nagburburnok ng saan nga rumuara nakarikap met pa ilalim. Ingatok manong naming pangato, dagiti bibig ko, nayanta ka dagiti duwa, man sana si di baro kong niising. Opo, kinirap-kirap ko nga kinagat-kagat, nga kininit manong naming kadadan ti asog. Sa warin sublat dagiti bibig na manong name sa akong inikat ti short ket ti brief ko. Inanak ti may sa nga ima na impaturong ko manong name ti turuturusok ket nakikdo. Ala! Nagbara, nagtangken ti batutam. Oin, batuta na ita. Ngayon pumutok ka batuta. Oh, Dani, noon niya man ti mamasama karata, sabi ko matasan na itong baybayan. I love you, Sing. Talaga? I love you. I love you more, Dani. Oh, dahito hindi kararagsakan nga rabi ti biyak ko, Dani. Iusok mo, Dani, tabatutam. Nagsagana ka nga ron. Oh, nakasagana ako, Dani. Umayin, ti batutak. Dani, Dani, sakit, Dani. Pilitan, Dani. Ihala. Pinilit ko, siyempre. Alangan ba, ibabawi, kat ni. Sumbrong breaken manong name. Aging gana narsuuden manong name. Kalpasan nga parak ko na, no. Orel na nagrituok manong name. Iti panang burak kun. Tiya salsalmet-metan ni ising kristal. Iti panangusat kun ti kuweba na manong name iti panang pisang kun ti talon tapos nikasta kadagampayag kami nga duwa ketuknuen min ti langit. Hasta una yan manong name iti panagbayo. Nagbali na ka talagang security guard manong name nanangusaran ti batutak. Kat kastangon iti panagasog manong name ni ising ako na Dani akong Dani. Paspasam Dani. Umahin. Dani. Napanan Dani. Oh, napanak mo ten ising. Nagsangit ni ising manon name ket dinamag ko noon at kasangit na. Maragsahanak. Bubuto siyempre. Adon pampanunutem nga saan nakabaybayan kadi kasarnak. Idaw-dawat ko pagkidya, agsikukak ng takos. Tapno, may kasar ka? Uwin, agbalin na siya at nga asawa kinina Dani. Ikarikan ka. Saan ka itong agbabawi? Uwising nagimas ka, ha? Alamanin, naimas itanakanin. Kanem ti, dita. Ala, kanem, win, ala, Dani, Dani. Kastaon na itiriyak na manong name iti panang sip-sip ko kunam. Sa ko inwalawal ti dilak manong name sumregan at nausatan nga ruden. Sa ko inkiwar-kiwar ng walawal ti dilak kastaon na itiriyak. Dani, Dani, amanak man ang Dani. Jagla amuno namin ano iso na ngamin siyakat namin dua. Ipitlok kumapay di manong neme dita. Matugtog tiri daw. Iti main door. Ay, ala ni nanang ko. Iseng, diyan na ito ko siya ay tulbak baras, malasang ko, manilukhat. Awan tulbak kanya. Gusto na hindi pa nangalistok nga nang isuot ti brief ko kaya di short ko man. Oo, anak kabuting mo. Alangan ba't nga makita na ni nanang mo? Kituan na kabut nga. Ang anak ba't bagang angawan?
Sa balin to akong tao, iti pa nakaambon na ti amin. Magnakit ta kusina. Dani, ito ano nga maulit manin. Ito no may kagpatigo manin. Tapatiguang kantungan. Sige nga Dani Dahil din manong name tinang rugyan, ti pasaray, mailiwag kan kuhana ket mapanag iti tiyanggi no kastang anam na maik na dandanin na agrikap. Ket kabota dari nanang na manong name iti uneg no kan ti tiyanggi nga naisariping iti balayda ti pagkastaan. Uwan mahanong iti uneg ti tiyanggi. Nakarekap no kan ti tiyanggi ngam nakasilaw pa lang iti uneg. Standing position, uno saan kit agtugawak, kit sakluta gisun. Uno saan kit mangitugot iti ikamen, kit agarpaw ikamen kami iti datar manong nemi. Masingalaeng nukwa manong nemi iti panagkuwami no kasta nga. Sing! Di ka ba't nagragaya pa na yaw, may kanito balay na maturag ka masanggaw. Anang, umaya ko. Di pa kasla ka lamarigatang ngagsao. Umaya ko na. Kasano nga di marikatan kat sira bahawak man. Aging kaya manong naming at minsan nga naka-duty ak iti aldaw. Pare, pangaldawan. Hindi pangaldawan. Sambat nga rin nga baling agkidan tayo. Ada na kaluklukat nga restaurant iti amyanan. Kaluklukat nga restaurant? Napatasan mo din na panan? Hambay So patasan na papanan. Dapat makapaggidan nga magpukaw. Siya katumunan tamaod ulit ako. Kinunak manong name Ken Carlos. Carlos ka diha, ang Carlos. Ama ni Carlos. Ipada nga sikyo ni Carlos. Muna nga ron manong name kalbasan ti 30 minutos nga tayo. Sumublat ka natin. Ano na imas si dad? Loto da? Okay lang. Ngayon na imas na yung manager da. Manager. Di aking kuko. Isot manager, isupet ti kahera. Kaada ti isupet ti kahera. Pag kunong man imas, lapsat siya. Kursanada. Manot, asan edan nan? Balo. Balo? Inaw na nga ta ngamitis sikat ti, manot taon mo ka din? 24. Mabaling nga 30 na. Ngayon na lapsat siya. Aman. Rantak nga rin nga aramin ta no manubiak. Libre. Libre pangal daw ko no pangrabi pambigat ko. Libre pa pati panangan ko ken ko ano nakas pagarikan lang. Kurso na hatak siya. Di araw mo yan. Kat siya. Di mo kurso nada. Jak pa rin ta kita. Kat nakas pagarikan ta kurso nada. Di agrabal ta. Napanak manong name kita sinord dinaretsok kinita manong name ita yan ti counter. Mabagiso nga ti makder manong name ita nalapsat nga babae. Pudno gahan ti ko na ni Carlos nalapsat. Ti makder manong name nga napaniti kusina. Kalpasan na nagsubli ti counter. Gabot ati ayan, di bakante kalabinsahan, kita sidik ti counter, imasidik aksadyay, kita. Hi, good afternoon. Ay, sikatay, may sapay nga security guard dito bangko? Uy, ma'am. Ala nga, aganak ti ma'am. Anak ko mga rod. Sikat ti manager. Isagayam ni Danny. Nisistorya na Carlos. At Danny nga kadwak ko na. Guwapo ko na nagpay-sugaya. Guguwapo mo lang, Carlos, para kanya guguwapo ka, Danny. Napintas kamet. Anat nagan mo? Apa siyang imbaga ni Carlos? Ano imbaga patangam. Ay po, pagbalinat pa nga manghuhula. Pangrugyan na. Letter S. Letter S. Sonia. Huy, napatangam mga dagos. Apa nga saan nga susan mo no Shirley kuma, no Sharon. Sonia,
Sonya nga talaga. Oy, Sonya. Oh, Sonya. Marag sa akin na kamakamamukeng ka. Ito ba nagabrasa mi manong nimi pinatpatak nga gusto tidakulap na. Sa kukinitayan. Opo, agblas ti apo nga balo. Anot order mo? Ay, ngita ka na tayo. Delia, ma'am. Entertain mo naman ni Danny. Okay, sa lusod mo na natin makayat na. Iya, tadong ko samot mo siya tagsukat, ma'am. Ma'am, di siya ito ba mang sukat. Siya ko din ba mangiready ka nam. Alas siya katang arutin. Siya katagbandi dito counter, ha? Ni, sukan talaga nang isagana, manong. Diyak mo nag-order ang imnay. O pataklase nga sila. Naimas amin di ito, eh. Apay na lang di kokyo, di chef yun. Siya mo lang isuro kang kuwana. Siya ti manager, siya ti kahera, cashier, siya pa ti chef. Opo, naglaing kagaya. Apay ita lang nga, ato pwesto ito, eh. Ita lang ngamin nga na upaamin na ito nga pwesto sa ako nagparakder. Apay nabalo ka kano? 2 years in. Na-atake. Muna anak yo. Dua, adata elementarya. Basta pa kaya nag-asawa? Waitress sa kiniti may isang restaurant. So na nga di asawa. Ay, empleyado. May nakaruson na daanin. Nag-asawa kami. Nadaan kami dito ang anak. 2 nga taon nita nga natay. Di ka karot may iliw. Nga da mga rakom kanya. Siyempre, gagangil lang ang iliw ka. Manong namisan ko nga naibus tinidasar. O kasano na ito yung isang ko nga naibus. Hindi umay man to, ituloy numalim. Agawid aknukan eh. Di umay kanto pala dito eh. Umay kanto mga rebito yan. O saan? Umay kanto mga alat i-take out mo. Ipagaktungar sa di balayan nga sandagrot luto. Muna! Di supay. Sino kadwayo? Ninanang. Kendwa nga kapsat ko. Upat kam lang. Balo man tinanang mo. Nagrigat ti balo. 2 nga tuwin ko na. Di ka karat mahiliw. Dito ako mo sinalutsog mo manin. Siguro. Kras mo ni Carlos. Gabat ako nana. Arman na kakano. Hangisot kayat ko. Sinang aron? Napiyapi nga sikat kayat ko. No, siyak darmem. Sonya naman, makapagkid-kid ako mga harot man ako sa pagarikan. Nagpintas ka. Hala ni dito. Alang harot din. Baka ururahin na ka dati katuhamon. Umay kanto pek merienda. Gusto ka nangan to merienda. Siya tumang luto. Pansit gisado na ibas tiluto ng pansit gisado. Peso? So umay kanto mga rabiya. Sa kanto mangitek out. Iba kam to jay balayo nga santang agluto-luto tisidaan. Sa payam to, alas 5 umay kanto. Alas 6 to off ko eh. Alas 5 umlatan. Sabi no, mabaybayag tang nagsasarita. Sige, umayag to nga ron. Hindi makadayuak manong name yes. Hindi ito makadaan nagtayan ni Carlos. Ana, kumusta? Pare. Kat 2 ti puso. Anya? Sana 2 ang puso ko. Tapay. Kagayatak ka ni Sonia. Sinunubyo ka, di ba? Teka roba mi, ni Ising. Nga masansan nga dumapasama ka na kami. Iba't patid ko man ti Ising. Sakras ko man talaga ni Sonia sika. Naglapsat. Kaslawang peduang anak na. Di ba? Huwag nga ron. Dagiti bibig na paw. Kaslamawaw unay. Agbasa-basa sa dadilpa-dilpatan. Tipuon ti barokong na pare. Hapaw. Dagiti nasipukal ng legs na. Nakasaysayang no. May batak na dyan nga mapai.
No muna talaga nga langan at mawaw. Ho, agbalinak nga arbis iti mayo. Bisibisak tinabayagan na panakawaw mo, uson ni. Loko ka, adalang nobya mo. Ipabusoy mo kanyak, Dani. Siyaklatan, be. Imbaga, kisuna, kayat ko na. Napiapay sikat, kayat ko na. Oo, uwin. Pare, naka-first base ako. Inaktog merienda madamdama. Sakto mapan mangrabi. Baka dublyak timangan. Pakanenak. Sanak tumanin pakanen. Ay, apaw. Uwen manong nemi ore naka-duty ak. Nagamampayag ti panunod ko. Kasla makit-kitak manong nemi ni Sonia. Dagiti bibig na, ti puon ti barukong na ti legs. Samat sumublat manong nemi nga bumalait nga malagip ko ni Ising. Dagiti bibig ni Ising ti barukong na. Ti masansan na kaangkanay kun manong nemi nga tilapia na. Mabalinda nga duwa manong. Sana dalawang puso ko. Agayata kang pagpala. Mayat-mayat, no naka-duty yak, ada ni Sonia. No agawidak, ada ni Ising. Oo, naggasat kan dani. Left and right. Manong nemi na panak nga ron nagmerienda po. Naka-imimas. Special nga talaga dito inaramid mo. Kasta kini-special ko. Kinakabang manglo ka. Gabutabok mo may ka. Ipalang up ko kayong katibanglo. Sayang. Ano't sayang? Awan? Kuma? Nagbalingan to at puso. Nakabayad na ka na agikotin ta puso. Diyak libakan. Adano biyak dilukan mi. Karoba mi. Kagayit mo ka di sunang siya. Tapay na ka din relasyon ta. Ubis ba? Umaga to ba ha? Alas 5 mo yan, orahin ka. Nakasaganan doon di ayawid mo. Special. Timawag ka di wala yun? Tumawag ka to pa lang. Orahin ka mo yan, alas 5. Uy, umahit to, alas 5. Alas 5 ang peso mano name ya grupo-grupo. Pare, abay, agandar tayo makbasit. O nang matikadwak pa eh. Tinawagan ko man dyan, sublat ka na ta. Agandar tayo nga doa. Han, bantay mo na tayo. Narikat mo, mapukaw tayo nga doa. Apa pa ba mo ngayon? Yan ni Sonia. Pare, talaga. Huwag pare. Agpapakan. Agpapakan nga. Kahit man, pinangal daw naklibre. Pinamerienda naklibre. Sa itak. Insagana na di i-take out ko. Tibawag ak sa diyabalay. Nasada na aglutot sida. Baka mabisinanda nang mo. Kanagkakabsat mo. Ape ko mabisinanda. Siyempre, no dubli-dubli ang tibangan. Di mabayag ka. May isa lang oras. O 2 oras, kalkalingan na. Indakon pare. Pare, good luck. Sabay ko matasang gantong babawi. Pero rabidem nga warla 2 bangkat saksakayan pare. Uwain manong name pagsarak ko ti restaurant si mabat nga dagos ni Sonia. Wow. Naka-ready manong. Naka-sleeveless nga naka-short. Pasensya kan tikas ng arawat ko. Ha? O nagkatadamot ni Betty nga magsukat kang nyak dito counter. Oh my God. Nito'y. Ito kusina. Nadya lang chief cook. Ito kadwata dito kusina. Sinmuro tak ka talaga nalang up ko. Tibang luwa naman. Oh, dito iyawid mo. Natalamang pidot ton. Dito nga tinakareading nga pangrabiim. Mga antang doon kayat ko. Huh? Sige. Awan sa bali nga pakanantangan to. Hindi kaya, may kanito pa naka-opisina. Ah? Oras na nalawad siya. Oras na naka-aircon.
Oh my God! Bagkat ko nagito nga kadanta. Manong nemi, aksin sinubo kami matan. Sakit at arak nga inalan na indasar na. Pangpaimas, pangpagana, abritikana. Kaman. Uminom tanto ha. Tos. Selebraran ta. Iti mo. Pananguro kita relasyon ta. I love you, Tani. I love you, Sonia. Mabalila ko mga tuwati puso. Ana? Awan. Iminong kami manunay kalpasan data. Agat arak pa lang ti bibig ko. Anang nanam kadagit agat arak met abibig mo. Ngam data nga arak, raman ti arak, kat adada kasla lang paimas kadagit bibig mo. Kalpasan na manunay inarikap ko. Iti kasla. Mawaw nga maigkaman, maprusan nga mansanas iti barugo. Oh, Dani. Nabayagan nga mahili-iliw ah. Nalaing ka di mo lang ti asawam. Ti romansa, baka nalalaing ka. Dani kayat kon. Mangan kan. Anak kanek. Detoy. Kinunahan ng manong naming takder sa naimbaban t-shirt na. Wow. So nagplastaran manong nemi ket agur-ura yan ti kapi. Hindi abay karod manong nemi. Sinipsip ako. Oh. Oh, Dani. Dan. Oh. Naglaing ka, Dani. Up. Manong nemi. Sinipsip ako na. Sa ko insarit ti dilak, sa ko kinokot kitay. Inuaras nga pinagpuli-puligos ba nung nemi ka na po ni kastuti padang pungot na kanya. Dani. Sabi nga ginaraw man nung nemi tinaimas nga na idasarap po tayo kantin na po. Kami minum kami manen man nung nemi kalpasan nga tinaugak tayo dua sa gisakam nga baso. Sa ko impaida man nung nemi nga awanin terwaten na nagpadpada kami nga awanin terwaten. Binukbukak ti brandy, ti barukong naman nung name. Ala, abay bilang mo. Sapsapak mo lang. Ha? Kastoy. Oh. Dani. Nagmayat. Sayang. Nusang kong sapsapahan. Masapsapak mo lang ito na ibilang nga brandy. Dali, naglaing ka. Oh, kailangan ba? Dito pa baba. Ha? Uy, saan? Baka napanaas. Aman, bukbukak. Allah, sayang, hanga sayang. Dapat sapsapak. Oh, Dani. Opo, Dani. Opo, sabi ko mata. Sabi ko mata ituloy-tuloy talaga ito, Dani. Nadanubiyang masabali. Siya ko, Dani. Urita. Adamat restaurant ko, Dani. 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 Nung nemi, no kasano kini wild ko, kini ising. Nakarakaro manong nemi, kini Sonia. Nang runay di sumublat met amang romansa kanya. Binukbukan naman manong nemi ti brandy, ti barukong ko. Ibang-iba ka, Sonia. Binukbukan na pa ti baba manong. Nagdakil ti batutang. Dani, sikyo ka nga talaga. Kalpasan na manong nemi, tinugawan na ko nga nyusok na nga mismo. Dani. Dani na bayagan nga mauawa ka. Siya kundi makamo, Dani. Inyukuyok nan manong nemi, ha. Sana inyaliston manong nemi, up and down. Bimangon ak manong nemi kita ita. Kastorin ti panang kirab-kirab kung kadagiti mansanas na iti barukong. Dani. Paano ko Dani? Timbaga kita nga duwa nga oras manong nemi nagbaling nga talo nga oras. Makilala ka.
Saan ko in silent cellphone ko manong name ring nga ring. Titit at titit. Amuklatan nga danahan ng manong name. Kandi kapsat ko ti tumawtawag. Bakit nga kaya iisa? Hindi malpasan di may katlong harikos manong name. Ela nang. Hindi mas ko na mangyawad ka siya dahil mabisin na kita kaapsat mo. Kaya ba nagklase na? Inang umaya kon. Kasuno pa kabayag mo? Mabitang langan, umaya kon. Nagtuturo kayo, orita na imas natin sila yun. Iyora yun, umayan. Inakan. Sorry ha. Nabisinan, di kita kabalay mo. Ala ka doon ngamin nga ala. Sika ha. Sala di ka mapapnek. Aga babrutak na rod. Danto naman sa balay bandaway. Dani, isin na mo dati nubyam di akarubayo. Tasyaklat ta, ha? Saan nga mabalinte bagbagam nga duha ta puso. May sala ta puso. Sana nga, 2 puso ko. Iba't patag mo, iba't patag ko, iba't patag kami. Sino ti mas? Tsaka mo. Siyak ti mas. Nalalaingak na imiima sa kamiso na ala. Oin manong name, nakasta nag-duty aktial daw, siyempre, mapanak mangal daw, pangal daw na ni Sonia. Basta ilibre met manong name niya Carlos, tap na omat ti makon ko na. Tsak mo met pare, ti mangan ka ni Sonia. Kaya doon kas pagarigan ta, masiko kag isona. Kaya masiko kag madnising. Tani ising tipili. Kaya't mo na ka? Ha? Panakibutasak? Huwag na lang. Uwan manong name tawag madlat tani ising nang runano kasta nga umay pumadiko. Ay, ada insang pet, jay anak ko nga niya. Ini Dani, malasan ko nga imas nga dito'y lutok ng ipadpadikok kada kayo nana. Naimas mo dati ipadpadikom. Di kahit ko nga sawan, isupay nga paggastuhan nyo kininanang mo. Siyempre, ilaklakam na kami. Saan ka di? No, sang bukil na kumana Jessica nga, para kada kayo kininanang mo, pagbalin mo nga talo, di kata, magastusan kayo. Ang buka din ninanang mo, di kasto, nga ramidem, ngayad adum tilutlutuam. Amo na na. Ket, amo na matkapadpadawatan kayo. Abay, edun sa bali nga mangramraman, mangparparaman, kinidaning. Kung the restaurant day, as ti pagwardyaan na, kita, iya mo, takang kanayon mo't nga mangyawid. Katkatangan na. Siguro, iliblibreda. Dani, nang, umakat to kami na. Ay, ising, manipot ito sa baling nga, damaramramanam, di mo na kaya't pairamanan, di loto. Napayagpay nga saan kayo majibalay. Baham na umaya kita. Orisahanan. Ha? Aman, umaya kita. Naka-schedule ka. Naka-schedule ka kanya. Kahit hindi kalman saan ka naka-schedule kanya, naka-schedule ka sa Jesentro. Alala, nagsarita kayo. Alala, panawang kita, nagsarita kayo nga doon. Manong name, tapos nikastakat mapukaw, ti imo, no, anya man nasakit tinakim niya si ising manong name. Idinamnamay nga dandani nag-agreka na panahon. Sinarekon nga dagos manong name ito nagtitsyangki, kit iti mairekap ng titsyangki, manong name narakop kon nga dagos. Di ka man? Di ka man? O ba, hindi mo kaya? Danot sa baling arakopin. May pagkaman tipod no. Awan. Anong awan? Di ba ang tipod no? Sige, bakit ka tipod no? Ngimsi ka tibat patek ko. Di ka kahit mga sawan, nga dapat sa baling ang babae tibiyag mo. Wan. Makita mo? Apo,
Sahur ka. Di ka good sa kasta. Sabi kastaki nga lalaki. Di kayo mapmapnet. Sabi nga min kastaki nga babae. Oh, amo niyo lang din nga danubya. Ipilit yung palit bagiyo. Siya? Kaan? Di siya ko may kadwa nga babae. Nabimbinas kim siya. Nabintas. Balo. Ininaw ng imsyak. Beh, agbabakot. Nabitnas. Naimas. Sino tayo mimas kim siya? Sa balik imas mo, sa balik ang kuwana. Gapo ka di? Tapang special di kita lutuan na. Pang special ba di kita lutuan ka? Nagsiga nga kita kay mimas ko na. Ising. Hanggang naging imon. Imon. Ulit dadak mo dito eh. Siya katipat-patik ko. Hanggang ka seryoso ka di Sonia. Pag ano kumaharot sobra na tayo mo. Ilin ito ta siya kaya virgin ka. Alaman, dahil balo kat sama tayo ng virgin. Sobra. Tingin na tayo nga tao. Imposible nga, dahil pala kayat ko. Sikat kayat ko. Isa nga, talaga, uy, sikat kayat ko. I love you, sis. Nagdaltulad relasyon may kiniising kasama tayong kini Sonia. Ili agawid da kiti maysa nga malem, maysa nga agsipnget ko na kumamanong na ini. Nasana ka di magas iti restaurant. Nagdiretsuak dito balay. Sinabat nak ni nanang. Bagdadakan. Ape na. Ay, itawag ko kumaking ka. Ang baka no, saan ka nga sumangpet, itawag ko. Kaya niya, insang petin ising tibagi na dito balay. Anya? Nanang, ape nga. Nga, nakot mabalin ko. Inhala na di kita arwatan na. Isot nagluto. Isot pa kita gitasaran na. Iseng, adan ni Dani ang gitasar kang balasang ko. Tabangan te karodan. Nanang, ape nga inaot yo. Basikog. Ha? At ay pakita na nga, pregnancy test. Na napukok keng kuwana. Kasama nga rin si Sonia. Nangan kami nga ron manong. Naimas na talaga tiluto na. Hindi makapangang kami kan makainawan. May kan, makariden ti kwarto ta. Inornos ko, tinalusak, sinoktak na iti bedsheet, kasama ti punga, o pusubot ti pungan, kan baro pa jules. Ising, masikog ka na talaga. Uy, naamon ni nanang. Pinagtalaw nagmutin ni nanang. So may maya kong dito ya. Kumusta nga rito tiyang kimon? Kaya dapat ni nanang. Parang mapakawan na tumot lang siyempre. May kasarnak to. Kamig sinangay ka, oh. Di mo kung sunadang insangpat ko di bagik di balayo? Sino ka pa isang petak? May isang sumangpetak sa bala ng lalaki nga sambat nga kimputot ti anak ko. Di na kaya, alak din kita, wate ko ito, pumanawa ko. Sinurot ko isuna iti silid manong nemi. Irumrupot na di kita rawatan. Apa nga rumpat mo? Una tinakmat kaya. Sino ko naman di ka kaya? Kakaiso ka nga kabang luka. Uy, makikigak dita. Umay ka nga rin. Tapos na makaduta. Nagsibog ta. Gura ka tinakpag-digos. Japay nagdigos. Na? Uy, tasya ka rin nagluto. Nagdigos ak tudbal pa sa kamangang konak. Ala, alis ito mga nagdigos. Alis ito pa. Hamubugwan na ta, ha? Sabi ko mga, tanubugwan, dapat kumaraman na. Basta, bugwa ka nga nala eh. Nagpapas kami nga ro tiragsak manong nami kiniising hindi tangarabi. Kaya pa pa nag-duty manong nami saan nakanap na pa ni restaurant no pa'y tawag-tawagan nakdison. Ni Carlos tinapan nangal daw manong nami kaya di nagsubli. Uy,
Abagano nga sa mga sumbatan sa awak na kengka. Ato ba tigdi may sista ka na kengka? Dahito yung ti panawan para kengka. Ha? Sublatan mo tayong pare. Diyak kaya, ana? Masikugan ni si, kinsang ba't na di bagyan na di balay. Mabiit, agasawak to. Kasano ni Sonya? Alangan mo nga, pati ni Sonya, asawa, babal nga rin. Sino kaya mo talaga? Siyempre, ni Ising, tadan putot ko. Kasano na ibagamot ni Sonya, masiko? Aginaw tilang anak. Anya? Ala? Napaggandan mo na si Kukan na dito, babae di biyag mo. Hindi tumawag sinong bata. Hello. Abay nga saan ka sumusumbat? Anong baso ko? Pati kag pagpakita. Abay hindi mo basahin na message ko. Abay di kag text back. So niya, sorry. Ngayon nasa ka ng kopdentan di amin. Anya? Dapat ha? Masigugan? Masikog ka. Nadalay yan. Baka sikog na ito eh. Diyos ko saan kuma. Nadalay ka lang kuma. Saan nakanap-napan manunimi aging ka. Akal pa santi makabulan pa eh. Ano, masikog ka? Masikog ka. No, saan ako nga masikog, di nakayatin. Sumatan sa lutsot ko. Noon. Na? Hindi lang lawas na. Mabalin na. Nalpasak ko nga nagregla. Oh yes. Oh yes. Talaga. Oh my God. Oh yes ko na. Kahit lang sa unawan, sungsung bata keng ka. Iso nga tuloy ang ligaya. Dakam gini. Niising tagasawa. Sorry, Sonyo. Anya? Sung bata mo ni Carlos. Sumublat mo ita ni Carlos kagarim keng ka. Sikati kayat ko, Dani. Sikati kayat ko. I'm sorry, Sonia. Ngayon may salaing tibusok. Kukwalaing ni Sing. I'm so sorry. Awang nga rin tinaramidan ni Sonia, manunemi naman paidig at tawag. Kinapudno na. Imay pa dito balay ka mismo. Day off ko idi manunemi, ada kami idi kiniising iti kusina. Idi dumteng kat ni nanang dinangang nang sabat keng kuha ng ilokat tiri daw. Nang kumano. Ay, asino ba sapul mo balasang kumam? Ini kumam. Dani nana. Dani. Sino ka ka di? Isak ni Sonia. Nagkinita kami kinising. Allah. Ada ni Sonia. Makita mo. May dito ita. Agpungat kami. Agdala ka lang. Awan ti pagdanakan. Awan ti magsukatakin ka. Padasin natin manggulo. Kita lang. Saan ka paabak. Hoy manong nemi inakbay ko. Akbayak manong nemi ni Ising. Nga rin naggapo kami ti kusina. Sapa kami ti salas. Bana nga nakaklaatan manong nemi ni Sonia. Ay, Sonia. Manang Sonia, kung nakatain, ano na kami siya. Iso ng Ising, tagbalin tong asawa, masikog. Talaga ka ding iso na? Iso na. Kasano ako ay? Tikarim kanyak, awan ting karikan ka. Imbaga ken ka nga. Nung mabali na ako magit, duwa ti pusok, di ba? Ang gabat naman mesa, ni Ising tipilik, kabot na masikog. Ito kas pagaligat na nagsikog kuwamit. Akita kila problema. Yung may paglaki din ta saan ka nga nagsikog. Sorry, Sonny. Sana si ka, tinekari. Nudagad na kami ginising. Kasi nung karoon na kita itong libre kay kalaban. Ang gayam ni papuson pa nang ilibrem kanya kalag di merienda kadama ka na ya. Kat ko ndam ato nakas pagarigat naman no, di ininota kabayadan no adunay. Timak der man nami. Saan nga ito nga naragsak? Sabi ko ma, tas nga pumundo natin ibagbagang. Ito nagkasar kami, imbitaran na kanto. Sabi ko maumayak. Basta, saan ka ito nga naragsak?
Agbabawi kan to, Dani. Agbabawi ka, gamot sa nga siya pinilim. Ngayon iti pagpintasan na manong nemi awang matidimdim te nga nakala nga problema mi kiniising. Na nagtutuloy manong nemi ti kinasiya at na kinadunguna, kinaimas na. Idi, tanapang kami imamo, kininanang na manong nemi kadwami dagiti partido. Awan, idi tanaramidan ni nanang na nga katugangak manong. Agsipod talaga nga da kami tinaykari. Yung nga ti marami itong habalahan nako, ano nga ti plano yo. Ang may masak dito, alangan mo't barok nga dani nga itultuloy mo nga alain ni ising, dito balayo, kadado kayo. Kaya kabutan napakawan na kami nanang. Dito'y kami yan. Ituloy ni ising tagtiyanggi, kaya dito'y akmat nga gawid. Dito'y nga grubuhat, kan sumangpet nga kabut trabaho. Ngawan, tinagdagasam. Awanin nanang. Lakit sabi ko pa. Lakit, alawin, anak ko. Edad ko ka na kayo, di mas ko para ti managkalay sayo. Kahit sapay ko ma. Tanaragsak di bangunan nyo ang pamilya. Nagkalay sa kam nga rod manong nemi, inimbitara minison niyang imsaan nga imay. Ni Carlos akin ang itipada nga sikyo manong nemi timay. Nakipagnahid kam nga ro ti sidong ti katugang nga kababay man ang naming kalintultuloy niya ising tinagtiyangki sumublat met ti inana no kastang agdalagan man. No kastang agdalagan ko naktalamin talungan agdalagan ti asawak. Kalpasan ti lalaki nga inaudin nga iso ni Junior nagpalaygeten ni ising umunahin ti talungan ng naming. Idinto tinikabsat ko manong naming nga check kada damot tinasawa na kin may isang anak na. Ngayon sumat ita ti kadenten na ni nanang. Manong naming tultuli ko man latat ti kinasikyo. Naman pa'y bagbagati asawak nga numabalin na kuma sumapulak pa itinayon ti pagsapulak ko no kinasikyo. Dinaramid ko manong nami ang alakam ti po nami iti katugangak kat iraprepin ko itagtarakan iti baka. Yapian to lang manong nami nga ilako digito kat maurnong para tini panagbasan to digiti anak mi iti kulay. Dito nga ron ti pagkasalita manong nami nga nagyaman naklauna iti anus mo nang ibasa kat sabi ko matadamat na ibatik nga adal liwliw akit pagsarbingan ti biyag kadagiti padak nga di mga kanagbuya. More power to your program manong and God bless. To yung nga nagyaman nga pagayam mo nga may isang security guard Dani. Thank you, Dani. Can thank you mat kadagiti narway nga nagbuya.